Cleantech, and I'm with my colleague, Po. Mr. Alan Egleo. Morning. Siya po yung kumontak kay Miss Mel for us to be able to have a presentation. Ngayon pa lang po, pinapasalamatan ko na kayo for giving us the opportunity na makapag-present. So, pakilala lang po namin yung Premier Cleantech. Our slogan nga po is energy conservation through innovative solutions. So, ano ba yung mga innovative solution? So, efficiency improvement through use of Thermacoat, ice cold, and yung eco lighting solution natin. And then renewable energy, which we have the Premier Solar solution. And then the energy conservation and sustainability, because we also give consultation. So kung ano yung masishare namin sa inyo na kailangan nyo to conserve energy, we will give consultation po. So, unahin po natin yung product namin, which is yung Thermacoat, your ultimate coating solution. So, ano ba itong Thermacoat? Ang Thermacoat po is a preventive heat insulation na coatings. So, it's a coating, it was developed by NASA and contains of hollow ceramic beads. So, alam naman natin, pag sinabing hollow ceramic beads, so hindi nagpapass through yung heat sa loob, kasi anything na hollow sa loob, parang yung mga ginagamit po nating aluminum na baso, na cup, na dahil meron siyang hollow part dun sa loob, hindi nagpapass through yung init. So, this is a 4-in-1 cooling solution because it is nakakapag-prevent nga po siya ng, or nai-insulate yung ating facilities. It also, dahil nai-insulate niya, so it gives energy saving. It is also waterproofing and control po sa corrosion. So, normally kasi, like dito po sa facilities nyo, palagay ko is ilang percent po ba ang mga 90% na naka-metal roofing tayo. So, about mga 90 to 95% naka-metal roofing tayo. So, it gives also a 10-year warranty. So, pakita lang po natin yung video. When NASA launched its first space shuttle, re-entering the Earth's atmosphere generated so much heat that it not only threatened the mission, but also the lives of the crew. Because of this, NASA developed a ceramic tile that covered the front end of the shuttle. The intense heat was deflected, and a billion-dollar problem was solved. Using NASA's experience, Thermacoat developed an advanced radiant barrier coating with space-age insulation properties. This space-age wonder product is having a tremendous impact on the environment we live in, and is a revolutionary approach to the coating industry worldwide. So whether you're earthbound or spacebound, Thermacoat provides space-age solutions to down-to-earth problems. Thermacoat's unique radiation-controlled coating for roofs and walls is, without a doubt, a coating material for the future. A test strip of mild steel treated with half a millimeter layer of Thermacoat in the middle and exposed to the tip of the flame of a blowtorch in effect of 1000 degrees Celsius on one side of the strip will prevent any heat transfer to the other side. Without Thermacoat's radiant heat barrier properties, the conduction of heat would become unbearable almost immediately. So, why is Thermacoat so effective? As the blowtorch emits heat, the test strip absorbs heat and transfers it to the hand. With a coating of Thermacoat, the radiant heat is deflected, absorbed, and dissipated. Like the blowtorch, when solar heat radiates across a roof, the surface temperature of the roof rises, resulting in 75 to 90% heat buildup inside the building. With Thermacoat, 75% of the heat is repelled in the direction of the source, allowing little heat transfer into the building, therefore reducing the temperature by up to 45%. Thermacoat furthermore has an ultraviolet resistance of 96%
and a solar reflectance of over 80%, and an emissivity, which is the ability of the product to re-radiate, of 90%, which is as nearly good as a mirror. Thermacoat's high thermal properties are due to millions of ceramic beads that cluster together and provide dead airspace. When applied, this liquid acrylic emulsion dries and forms an elastomeric heat shield. Because of this, it reduces inside temperatures very dramatically. Unlike other roofing systems, Thermacoat is so simple in application and dramatic in results. When Thermacoat is applied, the surface is cleaned, prepared, and any loose roof fasteners is reinforced, replaced, or tightened. Reinforcing is applied to seams when needed, and 2 coats of Thermacoat are sprayed on. Once applied, the coating chemically converts rust into iron phosphate and stops continued erosion. It will also seal and waterproof the roof, apart from forming the radiant heat barrier, and eliminates 80% of the very destructive thermal shock, a major cause of roof degradation and water leakage. Thermacoat is available in a variety of pastel colors and are identified according to their product application. Thermacoat is for metal surfaces and could be easily applied directly to rust, converting iron oxide into iron phosphate, preventing further rust problems. Thermacoat can be used on surfaces that reach up to 180 degrees Celsius without a polymerization breakdown. The features have been verified by international testing methods. These tests verify that Thermacoat is extremely resistant to fire, wind, rain, chemicals, abrasions, and fungal growth. Thermacoat is also highly adhesive, flexible, waterborne, non-toxic, and environmentally friendly. Because of Thermacoat's amazing space-age insulation properties, the application possibilities of these products are endless. Due to its super effective radiant heat barrier properties, Thermacoat is without doubt today's most revolutionary coating product in the world. Because it reduces temperatures dramatically by up to 45% by thermal insulation, it stops thermal aging and thermal shock by reducing ultraviolet penetration and degradation. It eliminates blistering, peeling, cracking, and fading. It converts rust and increases metal life. It cuts air conditioning and refrigeration equipment running costs. It reduces risks of serious burns caused by high surface temperature on metals, and is a first-rate waterproofing medium. Thermacoat is the most advanced insulating radiant barrier coating available. So whether you're earthbound or spacebound, count on Thermacoat to provide space-age solutions to down-to-earth problems. Thermacoat will reduce temperature up to 45%, cut cooling costs up to 40%, reduce UV penetration up to 96%, improve environmental conditions, prolong cooling equipment life, eliminate thermal shock, in other words, expansion and contraction. Plus, stops peeling, cracking, and fading, converts rust into iron phosphate, seals and waterproofs, increases metal life, which will in turn save you money. Papakita lang natin po, adjust nila po. Temperature. Applicable rin siya sa concrete. Yes, pwede rin po siya sa concrete. So, hindi na nagpa-pass through yung concrete. Normally kasi sa atin, ang insulation nasa loob. Which is nagkakaroon tayo ng mga, kumbaga, yung lost po dahil may mga papasukan pa rin siya coming from the outside. May mga papasukan pa rin siya, let's say kahit concrete yan or yung mga metal roof, meron pa rin possibility na pumapasok siya dun sa loob. Supposedly po, ang maganda kasi talaga yung way ng pag-i-insulate is nasa ibabaw yung ating insulation. So, ito po yung cost comparison natin versus sa traditional na, let's say, mag-waterproof ka, mag-rust-proof, tapos meron pa pong, kumbaga, aesthetic pa natin, pipinturahan pa natin yung ating bubong or ating deck. So, ayan po yung cost natin. So, ang presyo po ng traditional is ranging from 1,700 to 2,900. Minsan depende kasi sa ginagamit nating materyales. So, with Thermacoat, 1,500 na, sir. So, nasagot ko na yung tanong mo, sir. 1,500 o Per square 1,200? 1,500 per square meter po. Okay. Yan. So, Kasama na po yung labor ng applicator. yes sir, kasama na po. It's a supply and apply cost na po. Tapos, Kliyente ka na. yung X amount, yung tinatawag natin na
abala ba? Which is hindi naman natin nabibigyan niya ng presyo. Minsan napang-prices ng abala eh. So dito wala tayong aabalahin kasi direkta naman na siya sa bubong. So hindi naman kung operational na yung establishment mo, hindi ka na maabala. Pero kung ang pagkukumparahin mo per galon o liter, magkano diferensya? Sir, kasama labor nila sir. Kasama Ito, yung labor naman. Opo. Ano lang, walang labor, yung material lang. Yung material lang sir, walang warranty. Hindi pala eh, basta Material na. As material po is mga nasa Pwede rin nga. 1,050 per square meter. Hindi po, yung galon. Per Galon. gallon. Per gallon kasi is ano eh, 16,000 po per Per pay. magkano? 16,000 per 16,000 divided by... Ilang square meter ang coverage no? Ang coverage niya po is mga nasa 16 square meter po So pumapatak para Per gallon. per square meter. per gallon. So kasi Ilan ilang po bang ilan mil po bang yung thickness niya pagka 1 mm Per po. gallon. 1 millimeter? Yes po. So parang Ay di bali 1,000 10 mil. Apo. Ano yun? Ilang apply yun? Meron pa kayong inilalagay na, aside from the coating, meron pa yung inilalagay na parang... Depende sir. Kung let's say may mga, di ba minsan ang bubong natin medyo pinabutas na dahil sa rust. So, kailangan medyo tanggalin natin yung pinaka talaga nag-rust na. So, may mabubutas sa yun. Lalagyan natin sir ng fiber mesh. Tsaka natin parang first coating, tapos lagay yung fiber mesh, tapos coating siya ulit. Doon lang sa area na may Yes, opo. Hindi the enter area, yes, opo. Yun ho ba spray applied or roller applied or brush Spray, applied? mas maganda kasi sir talaga spray applied. Kasi lalo na po sa mga corrugated na or mga defect na bubong, kasi may mga ano siya, may mga alon-alon siya eh. So mas maganda yung spray, pantay yung pagkakalagay natin. Ilang coating po yan? Bali, up to 1 mm po. Ang kapal. So, Yes, ako. Itanong ko po dyan, paano po kung nakababad lagi sa tubig yung inyong coating? Anong mangyayari? Kung sa mga roof deck sir, mga concrete deck, kasi ang sinaalan namin yung continuously na nalilinis at the same time, bago namin po siya lagyan, nag-i-slope correction muna tayo. Naroon na nga ako, pero ibig sabihin, kung nagkaroon ng stagnant water, ang ba nagkataong hindi na usa yung mga roof drain, hindi roof deck yan. So matatagalan siyang nakababad kasi yung mga aircon nagtatapon ng tubig sa bubong. Ano ang magiging life niya pagka hindi na naasikaso? Yung 10 years na yun, gano'ng katagal ang mga Ano ang itatagal ngayon yan? Since naman nakadikit na siya dun sa substrate sir, ang medyo critical lang naman tayo yung linis kasi nagkakaroon siya ng mud curling. Which is pag nagkaroon ng mud curling kasi pag nilinis mo siya, since naka-build up na yung mud curling mo, part of your coating natatanggal na. nabababad na Nabababad na kasi yung ano. So pag nilinis mo yun, part of it, nalilinis mo na rin. So numinipis nga lang siya sir. Yun. Yung pagka halimbawa, makalawang yung yero, Opo. tatanggalin mo muna yung kalawang. Yung grabing kalawang po. Tatanggalin natin. Kasi Kasi change niya nga po yung nakita ko parang phosphate eh. meron kayong ginagawang sandblasting doon sa yero para matanggal yung... I-sanding lang natin sir. Or kasi masyadong baka kung manipis lang yung yero mo, baka masyado pag sandblasting. So, i-light sanding lang natin. Just enough na matanggal yung mga talagang rust na talaga na naglo-loose na. Yan. Kasi i-turn niya naman po yung corrosion into iron phosphate. Gaano katagal na huling yung dinadala yung produkto na yan? This one po is mga about 4 years ng... Ano po ang kumpanya nilagay na ningin yan? Later sir, may mga companies na kami pong nilagyan yan. Sige, later pa. Yung ba direct apply sa GI sheet o Yes, sir. may primary pa kayong nilalagay? Direct apply po sa GI. Kahit plain yung GI? Yes, opo. Anong magiging advantage kung kasi dyan sa computation mo kaya mas mura dahil hindi na kami Insulate. kung kami meron ng insulation, ganyan, meron ng waterproofing, gano'n sa mga tatandala na.
wala na kami advantage mapapumal sa mga dalat. Papamarka pa. Sir, kung mapupunan nyo, meron na kayo di bang insulation on top of your roof, which is the PU. So, makikita natin, kasi ang PU po, yung PU foam, once na nag-crack na yung pinaka-coating niya, meron siyang elastomeric coating pa eh. The PU foam, then the elastomeric coating. But once na nag-blister na po yun, or nagkakaroon na ng crack due to yung thermal heat po, is pumapasok na nag-penetrate na yung tubig natin sa loob. Which is nagkakaroon ka na ng moisture build up dun sa insulation mo. Na later on, magkakaroon na rin po ng rust yung bubong. Ngayon, kung lalagyan na ganyan, mawawala na. Kung lalagyan natin ito, isa-substitute natin yung Thermacoat dun sa ating kung ano yung existing, hindi na po, kumbaga, yung na-expand po ng ating roof, mas mapaprolong niya po. Wala siyang magiging chemical reaction doon sa existing... Wala sir, because it's both elastomeric po. Yung yung pintura natin sa meron din siya elastomeric component, acrylic based din po siya. So we will just show you din po yung kumbaga yung magiging saving niya. Kasi ito po is bali 80% ng ating base, this is based on a 500 square meter na area. So to cool parang 80% po ng ating consumption sa electricity is just to cool the facility. Which is only for 8 hours, magkukonsume tayo ng 28,000, just 85%. So sa natin nanggaling yan. Ang one tonner po is, ang kaya niya lang palamigin is 50 square meter. More or less 50 square meters. So 500 square meter yung papalamigin natin, we need at least 10. So ang computation natin po is bali, ang 1 tonner is nasa 8.94 kilowatt Hindi kaya. ang per day niya na 15 consumption. ba o 50 o 50? Alin po? 5-0? 50 per ton? Alin po? Yung 50 square meter po. 5-0? Yes, apo. hindi kaya yun. Masad malaki na. Akala ko 15. Kung 5-0. 25 square meter, maniniwala ako, pero kung 50, hindi kaya. Hindi ito kaya palamigin. Hindi pa kaya pala. Hindi Kasi kaya base pala. lang yun sa nabasa. Hindi, sabihin na natin. Sabihin Sige, na sige, natin. sige. Sabihin mo siya, basifish yung kanilang So, ang cost natin sa isang buwan po sa 10 1 tonner is 28,000. So, based din siya dun sa 1050 na rate. Actually, sa residential lang yun eh. I don't know with industrial and commercial kung magkano yung cost niya per square meter. This is, our cost is based on the residential, which is 10 pesos per kilowatt. 10 pesos and 50 cents per kilowatt. Yun. So, ayun po yung nagiging saving natin. In 1 year, meron tayong saving na 50,400. So, nasabi nga natin, it is cost saving. Bakit po? Because yung usage natin sa electricity. Yung cost ng maintenance, dahil nga hindi masyadong gamit or hindi mo kailangan i-full yung air conditioning mo. At least mga nasa 22, 23 degrees ka lang, lumalamig na yung room natin. And of course, the roof maintenance. Dahil nga po, meron siyang property na anti-corrosion. So, ayun lang, pinapakita lang po natin yung heat index sa Metro Manila, sa urban residential. So, sa ngayon, parang kahapon is ang average natin is pinakamataas pala natin is 34 kahapon. So this is mga nasa 33 lang siya eh. So iba-iba naman po yung ating yung kumbaga kung 33 so kailangan natin magpalapit up to 22. So malaki yung nagiging consumption natin when it comes to electricity use. So saan po natin siya pwedeng ilagay? Sa mga concrete roof, metal roofs, concrete walls and metal walls. Also sa mga silos, sports centers, steel structure, cooling system, sa mga ducting po, pwede natin siya ilagay.
Kasi pag naiinitan yung ducting, so yung mga exposed sa ducting, bago pumasok yan, ang tagal niya muna lumamig sa loob dahil naiinitan siya sa labas. Pwede din natin ilagay sa mga chemical tanks, processing tanks, holding vessels, and pipelines. Ibig sabihin ba, pagka nilagay mo sa ductwork, yan eh, hindi mo na kailangan i-insulate. Yes, sir. Opo. Kahit po sa outdoor installation na Ng ducting po? Opo. Opo. Kasi ayun na yung, kumbaga, ayun na yung magiging installation niya, sir. Opo. Oo, yan. Sir, Yun na. pwede na, testing. Yan. Sige, tuloy lang po, tuloy lang po. So ito yung ating Puro kalawang. ginawa sa Hitachi. Subig? Sa subig yan? O, binyan sa binyan. Sa Subic po ata ito. Malamang kasi doon. Doon tayo galing ah. Doon pa tayo galing. Bali nakita niyo naman medyo matindi na yung kanilang medyo matindi yung kalawang, pero kumbaga in-sprayan natin at gumanda na siya ngayon. Before, ang rating niya po is 79 degree Celsius. Nung naglagay tayo, naging 26 na lang po. So, ang laki ng binaba niya. 79. Yes. Nung From bare pa siya, 79 bare Yes. metal. Opo. To 26. Pwede. Ang init naman noon, no? Hindi. Baka binaril naman ng alas 6 ng umaga yung pwede. Hindi pa rin tayo na. Pwede. Ibang, Ano eh. So, madaling sa Royal ibang Cargo. panahon na yun eh. Siyempre, Royal Cargo dito sa may Tinapos mo na pinturahan. Alabang. tapos muna eh. Hindi ka naman. Ang temperature before is 53, naging 28 na po siya. Pwede na. Sa Royal, o dyan Opo. sa may Kabuyaw. Also with Mon, Mon. from 51 naging 34 po. Ano ba? Mark Kailangan nyo yung roof ang inyong... Yes, po. Marty mo lang sa Ang Pampanga yes yan. po. Pampanga. Yes. Akala ko yung loob ng room ang inyong sinusukan. Yung pong nasa yung nasa taas po. Area ng roof. Yung materials, yung materials. Sa amin, hindi siya umiinit. Ibig sabihin, hindi siya nag-absorb ng heat. Heat. Okay, ibig sabihin niya. Kasi nakalagay doon, reflective. Opo. Sabi, mas hindi nga tatransfer Parang sa loob. parang basa ata naman yung Reflex basta. naman. Parang basa naman ata yung... Ano kasi siya sa Sige pa, marami dito mga tanong na hindi niyo maintindihan. Sige pa. Pasensya na po kayo sa mga senior citizen. Okay, Ayan, ayan. ayan. Sanay tayo. Shake is Sa Shakey's po, sa may NLEX. Inlet. Opo. So, from 57 to 35. O yan. The Rizz Frabel, ang pinalagyan naman nila yung kanilang wall. Wow. So, from 45 to 28 na lang po siya. And sa Vista lang naman, actually dito ang problema nila is also waterproofing. Kaya nga yan, yung dato inside gutter yan eh. Hindi mo matutuyo palagi yan eh. Yun. So, ang ginawa po natin dyan, nag-slope correction muna tayo, going to the drain. To make sure na hindi magkakaroon ng panting. Pure wood. On-site fabrication sila. Doon sa shop. Sa So, this is MPC, yung kanilang silo. So, ito po yung mga, aside from the Thermacoat, we also have other services that we do. We have the floor coatings, epoxy coatings, or PU coatings. We also have all types of waterproofing. Kasi alam naman natin, nagbibigay din kami ng advice kung ano bang klaseng waterproofing ang kailangan nyo at ano yung suitable na solution for your waterproofing problems. So we also have po yung mga pavers, non-skid tiles, and also yung mga stampcrete kung kakailanganin nyo, mga synthetic granite and polycarbonate. So we also have ice foam, Tapos lang, which is, ito po ay isang liquid synthetic catalyst. So parang sa sasakyan natin, pag tayo nagpapa-change oil, ang hinihingi po natin, ang gusto natin yung fully synthetic. So it is composed of catalyst and yung non-synthetic. So nagbibigay siya, nilalagay natin to sa coolant or
ini-inject natin. Ito po, ini-inject natin siya dun sa ating coolant para sumama siya dun sa freon na parang siya na yung magsa-circulate dun sa ating piping dun sa loob ng ng ating coolant. So we'll just show you another video of how it is ice cold works. The compressors that run our air conditioning and refrigeration systems suffer from a condition that makes them inherently inefficient. That condition is called oil fouling. The American Society of Heating, Refrigeration, and Air Conditioning Engineers, ASHRAE, recognizes this problem and the impacts that oil fouling can have on reducing the efficiency of equipment. It doesn't cool like it should. It works harder and costs more to operate. Oil fouling is an insulating barrier of compressor oil that builds up on the inside surface of the evaporator coil tubing. Because refrigerants conduct the most efficient heat exchange only when they are in direct contact with the metal surface of the coil tubing, insulating barriers of any kind reduce efficiency significantly. To restore lost efficiency, oil fouling must be removed. Ice cold removes oil fouling and prevents it from reoccurring more effectively than any solution available today. But to further improve and protect the performance and efficiency of air conditioning and refrigeration systems, ice cold does much more than that. Ice cold is a synthetic catalyst, which has been engineered specifically to restore cooling systems to optimum efficiency and maintain that efficiency for the life of the equipment. A synthetic catalyst does not change the composition of compressor oils or refrigerants. It causes a reaction by its presence. When the reaction has taken place, the catalyst is recycled and continues to enhance the performance of the system indefinitely. Ice cold is a scientific balance of three complementary components: Catalyst 1, Catalyst 2, and an advanced lubricity agent. So, how do they work? Catalyst 1. This catalyst removes oil fouling and stops it from occurring again. In other words, once ice cold has been installed, equipment will never lose efficiency due to oil fouling. Catalyst 1 is a development of surface science. It actually breaks down the van der Waals forces, or surface tension, that causes compressor oil molecules to adhere to the inner surfaces of the evaporator and condenser coil tubing. This catalytic action creates clean metal surfaces within the inner walls of the coil tubing, enabling optimum heat exchange. The compressor oil that caused the oil fouling is released and continues to circulate within the system. Its original composition is completely unchanged. Catalyst 2. The second catalyst contributes additional energy efficiency through improving the performance of the refrigerant. Catalyst 2 causes the refrigerant to carry more heat exchange. This catalytic action takes place within a fraction of a second in the pressure shock wave generated in the expansion valve. The effect is an increase in the mass of the refrigerant's molecules. The increased mass and surface area increases the BTUs of heat that the refrigerant can move. Again, because this action is caused by a synthetic catalyst, the chemical composition of the refrigerant is not changed, and the catalyst is recycled. The lubricity agent. Having removed oil fouling and improved refrigerant efficiency, the third component of ice cold is the lubricity agent, designed to greatly improve lubrication, reduce mechanical wear, and achieve smoother, quieter running. Synthetic lubricity agents were introduced in the 1970s to improve engine lubrication in automobiles and increase the period between oil changes. Previous to that time, it was believed that sticky viscous oil offered the best protection. However, moving parts operating at fine tolerances actually sheared the molecules of sticky oil, which is why it needed to be changed so often. Lubricity agents greatly increase lubrication or lubricity so that bearing surfaces show little wear over the lifetime of equipment. Ice Cold's lubricity agent has been independently evaluated by Intertech, one of the world's leading laboratories. The test, using industry protocols, concluded that the Ice Cold lubricity agent improved compressor oil lubricity by 54%. Ice Cold, increasing energy efficiency through real science. So, ayun po yung solution benefits natin. It reduces the energy cost by 10 to 30%. Ina-advise natin na yung mga air conditioning units na more than 3 years na. Kasi ayun yung meron ng mga oil fouling sa loob eh.
So, ayun yung ina-advise natin, nalagay natin ng ice cone. So, it delivers colder air faster, reduces repair cost. Kasi, yung oil fouling, hindi na siya nagde-develop. Reduces compressor noise. Kasi nga maganda na yung flow niya ng hangin sa loob. Hindi na siya maingay. Extend your equipment, lifespan of your equipment. May tanong po ako. Yes po. Yun pong inaalis niyang nilalagay natin solution sa loob ng system. Saan po napupunta? Nagsisirculate lang po siya dun sa loob. Parang free yun, sir. Di ba ang free yun Hindi, I nagsisirculate? mean yung mga yung duming natanggal. Galing sa Tinanggal mga... niya dun sa kanyang air passage, pero nabanggit nga kanina sa video, nandun lang din siya, pero wala na siya dun sa air passage. Wala na siya sa wall. walls. So, ibig So sabihin, may pupuntahan po yung babara po kasi. may problema po ma'am yun. Once natanggal po yung pinaka-oil fouling na sa system, kung hindi siya marirelease din sa system, ang problema nun, kakapit din sa pinaka-machine sa compressor, mas malaki magiging problema. I have to check that, sir. At the same time, ma'am, hindi lahat ng Prio na sinasabi nila ay po pwedeng injika ng ganyan. Kasi merong ibang mga Prio, lalo ngayon, yung 32 at 14A, hindi siya po pwedeng samahan kahit nga hangin, hindi siya pwedeng samahan. Nagkakaroon kasi ng reaksyon. Siguro, yung synthetic na yan, magaling yung pagka ang system na ginagamit, yung langis talaga. Kasi sa sasakyan, talagang approve siya na magaling siya pagdating sa chainsaw ng sasakyan. Pero pagdating sa refrigerator, Sipin nila, like si Shakey's, McDonald's, BRP, Yes FM, Transcom, Coffee Bean, and the Husan Table. Yun po, yung sa may EDSA Mandaluyong, yes. So, ayan yung mga naging energy savings of from 14% to 31%. So, we also have yung lighting, yung mga LED. Alam naman natin, ang LED is nakaka-lessen ang cost natin. Instead of using an incandescent or the fluorescent or the CFL. So, siguro hindi na natin kailangan alam naman natin lahat na it gives us saving cost. So we also we have all types of let's say street lights, the highway lights, floodlights na ginagamit natin usually sa mga kalsada. So we can give kung ano po yung let's say requirements nyo, we can give advice kung anong ilang bang lumens or ilang wattage ba yung kailangan natin para dun sa facilities or outside of your facilities. So, yun nga po, alam naman natin yung mga yung mga benefits niya, energy efficient, mas mahaba yung kanyang lifespan compared to yung mga incandescent or CFL lights. Can operate in extreme temperature, pwede siyang sa malamig or sa mainit. So, it also have zero emission. So, ito yung mga na-supply na po natin ng ating mga ilaw, yung kanilang mga highway lights sa loob ng World Trade Center. Yun. Kasi before, ang gamit nila is the 400 watts na So, ayun po. This is 79%. So, coffee bean. So, from 400 watts, naging 150 watts na lang yung ginagamit nila ng LED. Also with coffee bean, the tube lights. So, lahat halos kumaga, sinusupply na namin sa kanila yung mga ilaw na ginamit nila. Gano'n ba tinatagal ng ilaw ninyo? Ilan taon? Normally kasi sir, ang ilaw po is mga nasa, if I'm not mistaken but I have to check, mga 20,000 hours. So, depende dun sa kung ano yung gamit natin, kung araw ba natin siya gamit. siya lang yung ginagamit natin ngayon, Philips ba? yung Standard 20 hours. Yung process, 40,000 yun. 40,000, hindi kanila 20 lang. So,
So, DRP, Alabang Country Club. So from 1,000 watts yung ano, yung to ipalo ano. 250 Oo nga. Yun. So, dito ba kayo sa pumapalo? Sa Alabang? Hindi, pinapalo yung asawa niya parang Hindi siya pinapalo eh. Okay. So we also have the Premier Solar Solution, which we can give advice po kung ano yung mga kailangan natin. Let's say solar lighting. We also have po yung solar air condition. Totoo ba yan? This one, sir, I have to be honest, I have to check pa kasi to be honest po, I'm just new in the company, so I have to check all of these things. Yung kumbaga itong solar solar air conditioning. Kasi this is also interesting po eh. So, we also have solar roof. So, kung ano nga po yung ating mga requirements, kung balak natin mag-convert ito to have a solar farm dito sa loob po ng facilities nyo, we can analyze kung ilang wattage yung kakailanganin nyo. 100%. Kung yung kinukonsume natin, ayun yung gagamitin po natin na solar panel. So, yung mga parts na solar panels. Meron? So we have So we have po na supplyan na nung solar grid natin, 20 kilowatts na solar grid, which is sa Jollibee, Paranaque, and also Quezon Avenue po na McDonald's. Sa RCBC, and also with Toyota Balintawak po. Yes. So, yun po, meron pa pong isa akong present sa inyo kasi nakita ko medyo marami tayong glass panel, sir. So, I have to pakita ko lang po sa inyo yung ating Thermacoat. It's protective glass coating. Wala na talagang Hindi ba yung I be cool? How does it work? So, it's ang composition niya is a soldier and nanotechnology, two breakthrough technologies po sa Thermacoat para maging effective siya. So, nilelevel niya yung ating salamin. It has an infrared band of 90%, visibility, visible light na 76%. Yung ultraviolet, kinakat niya to 99%. So, ang pumapasok na lang sa atin ng UV is only 1%. So, Parang meron kang i-spin na Film? no sir, it's a coating po. Mismo wala yung mismo sa namin niya. Ini-spray mo, i-spray mo ganon? No sir, ipapahid natin po. Ipapahid na? Yes. Ano katagal yun bago mag-paint? 10 years po and warranty din namin. Anong kanya sa mechanical pagka naglilinis ng salamin? Wala. Kasi nandun na siya eh, parang tawag dito. Kasi di ba ang salamin naman, kahit sabi mo makita mong smooth yan, pero ilang microscopic view, ang salamin po, meron pa rin siyang mga parang mga... Kahit hugasan yung salamin, di mo Okay wala lang yan? sir. Pwede sa ulo ko? Para kumitang sir. before installation. Wala sa UV. Sa UV para hindi tamaan sir. Existing installation? Existing on yung installation ng applicable yan. Existing sir. Pwede po. Basta lilinisin muna natin. Lilinisin natin, dinidegrease natin yung ating... Kaya lang pagka halimbawa, di ba, nasa labas, hindi mo maiiwasan kahit linisin mo siya. Sir, ini-install natin siya sa loob. Sa loob siya? Yes sir. Kala ko naman sa labas. Sa loob natin siya Ano na-install. ba yan?
Film ba yan? Dinidikit o? Hindi Yes, sir. siya eh. Parang pintura. Pintura sir eh. Yes, sir. Kung gano'n siya katagal matuyo? Hindi ba nagagasgas Pag yan? in-apply? Hindi naman, sir. Tsaka ito po, nilalagay natin to during night time. Pwede ka mag-sample doon sa windshield na sasakyan ni boss? Yung sa loob? Hindi ba yan ano? Hindi Hindi lumalabo po ka pwede sa lamig? dito po. May sample pa kayo na magre-request- material? May sample? Wala, sir Ah, eh. wala. So, Guys, ako naniniwala niya. Sample muna doon sa sasakyan. Hindi lumalabo. gusto mo, sir, magre-request ako ng mock-up? Hindi sir eh. Baka. May visible na 76% eh, di nababawasan. Hindi, para makita natin kung totoo yan, no? Oo. Hindi, baka... Pwede siya sa kotse? Hindi nga sir oh. Hmm. May visible na siya na 76%. Kaya sabi sa'yo, baka pwede doon sa Nababawasan windshield. siya, Kaya ano mo? natin eh. O hindi, bako yung tsura ng... Ah, Kasi pag nakaparada sa sasakyan mo, di ba? Baka sa gabi mahirap. Gawa ng... Kaya nga dito na lang sa ano yun, sir. Hindi, Para sa, talaga na testing natin. sa sasakyan. Hindi kaya. Nababawasan kasi. Madilim. Mapabawasan lang Yung visible light, yung nakalagay na 76. Pag nakatinted ka tapos yan, Di ba? Will be like 99%. Parang kasi pag nakikita mo, wala na kami babayaran kuryente. Yun nga. Meron pa naman, Wala sir, lang- kahit konti. Hindi naman. Basic na lang sir. Oo. Hindi na rin mag-aircon, sir. Wala na. Sige, magtanong na kayo. magtanong na. Hindi tayo mag-aircon. Pag-exhaust pa na lang yan. So, ayun nga po, nilalagay kasi natin siya dun sa loob po ng ating gas. Hindi dun sa labas. Pero nililinis muna rin po natin kasi kahit naman nasa loob siya, kailangan pa rin natin i-dustproof siya, i-degrease natin para talagang kumapit siya, hindi siya mag-peel off or magbubble siya later on. Pakita ko lang sir yung ayan, meron siyang mga ISO, mga yung, ako, dumaan din siya sa mga testings. Magkapo ka bumoto. Test method, sa grazing materials for road vehicles, so it means nagamit na rin po siya or tinest na rin po siya for vehicles. Dalawa lang naman rin. So, nakikita natin dito, na-reduce niya yung heat to 14%. Depende rin siguro dun sa type of weather. Tulad sa atin, mas mainit, baka mas mataas po yung heat reduction natin. Ito yung ating energy pag sa labas. Actually, nasa 34, yung pinakamataas niya. Pero dun sa loob, nasa 22 na lang po. So, hindi na talaga kumbaga, napaka-liit na lang ng pinapastro niya. With air conditioning na ito, sir. So, kumbaga, hindi na rin lumalabas yung ano ng air conditioning mo. Yung lamig. Kasi minsan, di ba, pag nasa glass ka, pag nasa loob ka, yung mararamdaman mo pa rin yung init dun sa glass. Load mo niya. Kasi, pero ano, i-workout ko po to have a backup with you para at least mas ma-feel nyo. Yun. Doon sa isang bintana namin na nakaano yung araw. Araw, opo. Yun. Mas maganda. Actually, sabi ko parang mas mainit kasi ang hapon. Kaysa dun sa morning. Mag-set up lang siya sa kwarto. Kaya na Nasa sa hindi inyo. ka doon sa kwarto niya kasi nagre-repel yung ulo niya kaya sa Tapos babawas lang pa, sir. Kaya lang sa gabi niya. Sir Jim, sa gabi ni-apply yan. Tanong ko lang, ano ba naglagay tayo sa, merong na kami existing nalagay niyan. Paano ang preventive maintenance niyan? For the, pagkalagay sa 10 years, anong klaseng preventive maintenance niyan? I'll have to check, sir, kasi alam ko pwede naman siya yung ini-squeegee. Yes. Ini-squeegee siya. Sabi mo 10 years, ano? Yes. After 10 years, paano tatanggalin ulit yun? Magre-recoat din po I-re-recoat. tayo. Kumbaga yung effectivity naman niya, still effective naman after 10 years. Kumbaga nababawasan nga Pero hindi lang. mo natatanggalin yung ano? Hindi na, sir, i-recoat na lang 10 natin. years yata warranty. Yes, na opo. Tama. 10 years eh. Ito Sarado kasi na. yung mga nalagyan ng Thermacoat outside the Philippines, yung sa building projects in Japan, Festival City in Dubai, Marina Mall sa Dubai. Kasi syempre sa Middle
Tested na pala yun. So, mas marami siyang ginagamitan doon. Isa na lang wala sir. So, ibig ko sabihin, kaysa kami magpalit ng yung aming glass, papalitan ng insulated, yun na lang ang gamitin, mas makakatipid pa kami. Yes, sir. Magkano ba per square meter? Ayan. Square inch niya. Yan ang presyo. Yung ating per square meter is 3,500. Ako, tempered glass. Actually, installation na yun, kasama na rin yung peeling ng glass. bintana. Sa bintana na yun. Tempered glass na Per yan. square meter yan, ha? Yes, ako. Sure naman yun, sir. Sure naman. Aba, yung glass natin na nakakabit ngayon is 60 years old na, hindi pa napapalitan. Pero walang insulation yun. Nakasave na naman lang ang presyo. So, ayun lang, sir. Baka yung bali, ibabayad sa din- kuryente, sige na lahat ng pabayad. Hindi naman, sir. Later on naman, makakasave pa naman naman sa kuryente po. Mga OI niya. At hindi rin mainit. Sa 11 years, 10 years ko siyang warranty. Load nyo pa rin isang taon. Sige, tanong pa kayo, bago Ayun na, yung makap niya na. Kaya na Nandun natin. po sa labas, sir. Kung gusto nyo gamitin nyo, sabi nyo. Ay. Dan. Okay ba to? Okay, teka, may usok mo. Okay lang? Dali mo si Dan eh. Ito na naman yan, ano? Pero nararamdaman ko, sir, init. Hindi, hawakan mo muna yung ano. Uy, kung talagang mainit. Kasi Peggy, Baka oh, mamaya- nagpapakulay niya rin. Pero baka kulay lang naman yan, eh, orange, hindi naman talaga bagay. Peggy, boy. Hawakan mo muna. Parang yung suka pag inan yung alahasan, no? Baka nung Peggy yung suka. Pwede na yung daliri niya Bagay din yung, insulation. thermal insulation niya na hindi siya nag-init dito sa side na to. Kumbaga, hinarang na po ng thermacoat. Dapat meron ka ring sample na yung walang balot. Sir, bali, meron kami binilad po sa araw na tawag to parang bahay ng kalapate. Oo, nakita ko nga Apo, yun. yun. Binilad namin sa araw ngayon para mamaya meron kami dala po na thermal scanner. So para makita natin yung difference po ng merong coatings sa wala coatings. Yung thermal scanner natin gamitin natin. Sige po. Negative 2! Ang lamig naman yan. Hindi nga mainit. Ano? Hindi nga mainit ito. Ramdam mo kagad eh. Oo nga. Parehas. Hindi na wala. Ito lang. Nasira. Yung tawag tayo kay Nako, kuha kayo ng ano. Wala ba tayo, sir? Ano? Sir Danny, wala ka dyan? May soli na eh. Tawag ka na. JC. Sana meron din kayong ano, yung ordinary paint. At saka yung ganyan. Versus. Kinumpara. Okay na parang natin. Baka kasi ka-quality lang ng ordinary paint. Parang Pakuha tayo dyan. Hindi na. kaya lang, pasapay oh. Mas malamig yun. Ano yun? Kumuha ka na lang, yan ang lata na may pintura, tabi mo na lang. Tingnan natin kung mainit yan, no? Hindi, di ba nainitan nyo eh. Kanina pa rin. Bumababa. Ito, ito eh. Kaya talagang mawawala yung ano yan. Kasi yung reflection nawala eh. Kaya nga kung Ayaw, sira. Mahihipo mo na lang ito. Init. Hindi, pero ang sinasabi ko, yung ordinary paint, ano po sa kaya? Oo. Mga ganun na yan. Tingnan niyo yung init sa loob ng bahay. Pero makapal eh, no? Kapag ito lang. Ito 40. 1 mm daw. Ito. 1 mm, 1,500 per square meter. Yes po.